Hello guys, welcome to my YouTube channel Delia Love the Fanatics and again and again and again. So magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay nagbablog ulit po ako kasi ang dami pong nag-message. Okay, sasagutin ko po yung isang nag na at message po ako na binabash ko daw po si Kuya Luis. Hindi po yun pang babash. Nagiging totoo lang po ako kung ano po yung experience po ko sa kanya. Kaya nga po ako nag-vlog at, at kaya nga po ako nag-upload dahil, dahil yun ang gusto ng mga subscriber ko. Hindi ako gumagawa ng kwento para manood kayo sa aking vlog. So ngayon, kwento ko lang based on sa experience ko po sa bata. Hindi po ako hindi ko po siya binabash, hindi ko po sinisirhaan. Basahin nyo po yung comment. May isa po doon na nag-comment. Isa po sa kasama ko yung araw na yon. So, ganun po. Wala naman akong pinakita sa kanyang hindi maganda. Na, al kahit alam ko sa sarili ko, buong-buong deb -buong ako, hindi ko siya inisnab. Hindi ko siya inisnab na nung lumapit siya sa akin, inabot ko yung kamay ko. So, hindi ko din i-expect na ganun din ang gagawin niya sa akin. Huwag nyo akong awayin guys kasi hindi yun, hindi ko yun attitude na na may kas hindi ko yun hindi ko yun attitude na gawin gumawa ako ng kwento na wala naman sa katotohanan. So, linalabas ko lang kung ang nunaw yung naging experience ko. So, mas okay po sana alamin po muna natin panuorin po muna natin bago po tayo magsalita at mag-comment po. Hindi sa hindi sa pinapasama ko yung bata. Hindi ko siya pinapasama, guys. Kwento ko po kung saan po nagsimula at sa ending, saan nangyari po 'yon. Hindi lang po ako ang nakasaksi po noon, may mga kasama, yung isa nga pong kasama ko nag-vlog-vlog din. Nagvlog din po siya, alam po yan ni jo, LB John D, kasama ko po yung araw na yon. Alam niyo po ba, sabi sa akin ng mga kasama ko, hindi ka man lang pinansin. So, nung nakalayo siya guys, nakalayo na po siya, pilit ko pa rin na nagkuya Luis. So, para makita ko kung, may kung talaga bang hindi lang kami narinig or what, hindi, alam niyo po ba ginawa niya? Lumingin lang po siyang gano'n So, gano'n talaga yung attitude niya. At saka, hindi lang po ako na pumunta doon ang naka-experience kung sino po siya. Hindi lang po ako. Alam po nyo sa sarili nyo na pati kayo sa mga galing na po doon. Ganun po yung naging experience nyo. So guys, wala po akong ina Basta't alam ko po sa sarili ko, wala po akong inaapakang tao. Sinasabi ko lang po yung totoo. Huwag nyo po akong awayin. So... Ngayon, nagpapasalamat pa rin ako sa mga nanonood sa akin at sumusuporta sa akin. At nakakaintindi kung ano yung pinapahiwatig ko dito sa vlog na to na sinasabi nila na may nag-message sa akin na sasabihin niya na ginagawa ko lang yon para yung mga supporters ni Kuya Dave masira tuluyan kay Luis no hindi ko yon hindi ko sinisira yung bata sinasabi ko lang po yung totoo yun po yung totoo na yun po yung nangyari Alangan naman po na Alangan po naman na yung nangyari na yon. Ibabaling ko sa ibang tao. E, siya naman talaga yon. So, bago po tayo mag-talk nang mag-talk nang mag, ng, mag, ng, mag alamin po muna natin ang buong katotohanan kasi kami po ang saks, Hindi siguro 1 2 3 4. 7 po ata kami noon kasi may kasama po kaming matanda. Yun lang po yung ano ko po sana na kahit ni isa lang po sana sa amin, sinakay niya. Wala naman po siyang sakay eh. Ang bilis po niyang magpatakbo. Ang bilis po niyang magpatakbo. Na, Kuya Luis, wala pa siya dun sa tapat namin. Nag Kuya Luis na po ako. Hindi po talaga ako pinansin. Alam niyo po ba na si Kuya Dave nung araw na yon yung pumunta ako? na gusto kong uminom ng ano, soft drinks kasi yon Gabing ano na yon di sinabi ko sa kanya. Kuya, tara, labas tayo, sabi ko. Pero kasama yung mga friend niya, ah. alam niyo po bang sabi ni Kuya Dave? Ay, tropa, sabi niya. Diyan muna kayo, ta sasaman ko muna si Tita Delia, sabi niya. Saan kayo pupunta? Sa store. Sinamahan niya po ako. Kahit gabi, kahit may ambon, naka-e-bike po kami, sinamahan niya ako. Wala pong alinlangan na salita. So ngayon po, ang nangyari po noon, pagkatapos po namin kumain, bago po sila magkahiwal-hiwalay, yung mga kasama po nila, ito pa ang nangyari guys, hindi nyo kasi alam to. Kasi ako po yung andoon. Gapi po yon may, may gagawin po sana kaming sayaw. So nasabi ko na po sa mga kaibigan ni Kuya Luis, Nasabi ko na din po kay Tatay Ram, kay Kuya Dave, nag-agree po si Kuya Dave na kasama niya yung mga kasama, yung mga kaibigan niya, na ako din ang kasama niya. Ngayon po, sabi ko, tara na mag-practice na tayo. Alam niyo po ang sagot ni Luis? Uuwi na po sila. Uuwi na po sila. Ah, ganun po ba sige. Bukas na lang. Eh, may gagawin po kami bukas eh. Bakit siya ang nagdi -de decision Eh samantalang po yung mga kasama niya ay eh nag-oo at si Kuya Dave walang alinlangan po nag-oo. Kaya wag nyo po, wag na po tayong magmalinis. Wag na po tayong maging plastic na mas okay yung isabihin mo yung totoo. Wag na po tayong maging plastic at saka wag nyo i-bash ang manalastas guys. Wala silang ginagawa sa inyo. Walang ginagawa ang manalastas sa inyo. Yung mga iba, binabash nila, pinapakialaman nila kung ano nangyayari sa bahay nila. Wala po tayong pakialam doon kasi supporters lang po tayo. Huwag na natin pasukin yung buhay ng may buhay. Na pagbabawalan natin sila doon sa bahay. May, may mga ganong kasalita kasi eh. Na, as in, pagbabawalan mo isariling sariling bahay nila, yung dapat nilang gawin sa bahay nila, didiktahan mo. Hindi po yun maganda kasi tayo po ay supporters lang, Dave lang po tayo. Ako po taus puso akong nagpapasalamat sa lahat po nagmamahal kay Kuya Dave. Sobra po, mahal na mahal ko po si Kuya Dave, wala pong alinlangan yon na thank you, thank you din po sa lahat ng nagko-comment at nagpre-pray na, -pre na magkaanak po ako, sana. So ngayon, i-reveal ko po yung pangalan ng negosyo ko po na inano ko po, Dave's Mini Grocery. Pinangalan ko ko po kay Dave because I love Kuya Dave. Walang Siguro ang pagmamahal ko kay Kuya Dave, Mas sigit pa sa sarili ko. Mas sigit, mas mahal ko nga siya eh. Mas binibigyan ko siya ng time. Mas yes, binibigyan ko siya ng time na panoorin yung mga video niya kaysa tumawag ako sa family ko. Kasi Dave, kasi si Dave ang nagpapasaya sa akin, guys. Siya. Na time na may nababasa akong hindi maganda, parang sasabog yung puso ko. Parang sasabog yung puso ko, iiyak ako na yung bata na walang kaalam-alam. Pero kung ito po, sasabihin ko po sa inyo, nagbabasa po yung mga bata ng comment. So, wag nyo po kung i-bash, wag po kayong magalit. Sinasabi ko lang po yung totoo. Again po, thank you so much palagi po sa panonood po ng aking vlog mga tita, titos, ates, kuya at lolos, lola. Thank you so much. At sa buong sa buong nanonood po ng Dave Fanatics, thank you so much guys. So, Uh, um, yun po hanggang doon na lang po yung video ko. And please like, subscribe and click the notification to get notified and no skip ads, guys. Thank you.